Brake. Wait. Yeah. Wait. Brake. Last. Okay na. Dito sa baba ng bumper niya is reflector lang, kaya tinanggal ko. Ito siya, ito yung itsura niya. Tapos pagkatingin ko dito sa likod niya, ito parang housing na siya. So yung kulang na lang niya is yung butas niya dito para malagyan ng bulb, pero iti-take mo lang yung risk kasi bubutasan natin tong stock na to. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. Yung gamit ko lang pambutas ito is ginamitan ko lang ng soldering iron. Tapos yun, gumamit na rin ako ng sandpaper. Ito, nilagay ko na sa ano para final. So ito na, malalagay na natin. Tapos ito dito yung ano niya. So yun, lagay natin. O, diba? Yeah. So, hindi na useless yung ano niya dito sa rear bumper. Dati isang reflector lang siya, pero ngayon umiilaw na, diba? So, simple DIY. Pagkatapos nito, pagkatapos ko sa kabila din, i-mount ko na, i-wiring ko na to. Kukonect ko lang dito sa taillight niya. So yun guys, eto na yung finished product niya. So next step is tatanggalin natin to kasi itatap natin yung wires niya dito lang sa ano niya, sa tail light. Saka dun sa kabila. So, let's go.